Now let me proceed to the Honorable Argel Cabatbat. Thank you, Mr. Chair. Susugan ko lang, babalik lang ako sa sinabi ni Congressman Dante Marcoleta tungkol sa pagsasampa ng kaso ng PhilHealth sa mga napatunayan na o na-report sa kanila na nagdodoktor ng diagnosis ng mga pasyente at napatunayang nagnanakaw o may alegasyon ng pagnanakaw sa pondo ng PhilHealth. At nakakalungkot na nakikita natin na may mga inuupuan na kaso, may mga hindi sinasampang kaso, may mga kaso na di-dismiss, at iba pa. So, Mr. Chair, ang una kong tanong, ano ba ang batting average ng PhilHealth pagdating sa pagsasampa ng kaso sa administrative, civil, at criminal cases? At bukod dito sa pagsasampa ng kaso, Mr. Chair, marami rin akong reports na kapag ang isang ospital at doktor ay involved sa scam o allegedly involved sa scam, napakabilis ng reimbursement sa kanila. Pero yung mga ospital at doktor na walang kinalaman sa scam, napakabagal ng reimbursement sa kanila. Mr. Chair, bakit ko alam ito? Bago pa ako magdesisyon o wala pa sa isip kong tumakbo sa Kongreso, Mr. Chair, I've been a practicing lawyer for almost 5 years. At may tinanggap akong kaso na nakita ko na involved sa PhilHealth scam itong isang doktor na to. At tinanggap ko yun kahit walang bayad sa akin. It was a pro bono case. Unfortunately, Mr. Chair, hanggang ngayon hindi ko pa rin makita yung conclusion ng mga kasong isinampa ko laban sa doktor na to at yung mga kasong naidulog ko na sa PhilHealth. Mr. Chair, to further expound on this matter, may I request the screen? Ang doktor po na tinutukoy ko ay si Dr. Dennis Menguita. Isa po siyang neurologist sa Region 12 at base sa mga nakalap kong dokumento galing sa PhilHealth, sa Fact-Finding Investigation and Enforcement Division at sa Region 12 NBI at base na rin po sa mga dokumentong nakalap ko nung ako pa ay nagpa-practice ng abogasya, ito po yung mga na-discover ko na napakalaking mafia pala, sindikato sa Region 12. Next slide. Mr. Chair, ang modus operandi nitong si Dr. Dennis Menguita ay nagsimula noong 2013 pa. Pero inimbestigahan lang ito ng PhilHealth noong 2018. At yun ay dahil na rin sa initiative ko, Mr. Chair. Hindi nag-imbestiga ang PhilHealth dito on their own. Ako pa ang bigay sa kanila ng mga dokumento, ng mga witnesses, ng lahat. Ngayon, paano ba itong scam nitong si Dr. Dennis Menguita? Naputok na sa Region 12 noong pang 2013. Mr. Chair, maniwala kayo sa hindi, meron siyang puting van na umiikot sa Region 12, sa Coronadal, at nagre-recruit ng 10 to 20 patients per day para idala sa ospital. At yung recruiter, binabayaran niya ng 100 to 150 pesos. At isa sa mga recruiters niya, Mr. Chair, di kayo maniwala, ay isang public school teacher, base sa mga nakalap natin ebidensya. Step 2, pagdating ng mga pasyente sa ospital, pipirma na lang sila ng pro forma admitting slip. Dahil sila yung na-recruit nitong doktor na to para mag-undergo ng free wellness program. So ibig sabihin, magpapacheck up sila, wala silang gagastusin, akala ng mga taong to, nakakatipid sila. Yun pala, pagdating nila sa ospital, palalabasin na kung ano-anong klaseng sakit ang meron sila para makakuha ng napakalaking claim sa PhilHealth. Pero yun ang isa sa mga kondisyon, kailangan matulog sila sa ospital na yun. Next slide, please. Tanong, Congressman, kahit anong sakit, iba-ibang sakit. Yung mga, Mr. Chair, mamaya I will go to that. Okay. Makikita ninyo yung mga sakit na paborito ng doktor na to. Yung mga malalaki ang claim. Okay, thank you. Yes. Mr. Chair, isa sa talagang nakita ng NBI, ay ng PhilHealth, yun yung teachers from Coronadal National Comprehensive High School. Bago ka mag-start ng school year, kailangan mo ng medical certificate, medical clearance na required ng DepEd. So lahat ng teacher nag-undergo nitong wellness program ni Dr. Menguita, pero kailangan nilang matulog ng isang gabi sa ospital. So next slide please.
Ang ginawa ngayon ng PhilHealth ng Fact-Finding Investigation and Enforcement Division, random, nagpunta sila sa isa sa mga ospital na pinagtatrabahuan ni Dr. Menguita. Randomly, Mr. Chair, ibig sabihin hindi nila pinili kung anong mga case folder ang kukunin nila o patient records. Kumuha sila ng 20 cases. So 11 doon, hypertensive encephalopathy, at yung siyam ay other lacunar syndrome in unspecified cerebral infarction. So 20 yan. 20 out of 20 na random na pinili ng PhilHealth, na investigation team, lumalabas na hindi naman pala yan ang sakit nila, kundi minor ailment lang, body weakness, dizziness, increased blood pressure, joint pain, and stage 2 hypertension. Sa isang ospital pa lang yan. Next slide, please. Nagpunta ulit itong fact-finding team sa Ala Valley Medical Specialist Center, Inc. Kumuha naman sila ng 13 na random patient records. At ito ang lumabas, Mr. Chair. 6 na acute lacunar infarct, isang anoxic brain damage, isang cerebrovascular disease, isang myelitis, at 4 na matitinding sakit. Pero 13 out of 13 na mga kasong yun, lumalabas ay puro dinoktor ang diagnosis. Dahil headache lang naman pala, arthritis, behavioral changes, joint pain lang, and other minor ailments lang naman pala ang nararamdaman nito mga pasyenteng to. Next slide. So Mr. Chair, lumalabas dun sa investigasyon ng fact-finding team ng PhilHealth na 100% batting average, lahat ng tignan nilang kaso, dinoktor. At ito naman, Mr. Chair, ang nakuha natin. Ang nakalagay po dito sa inyo ay NBI investigation. Ito naman po yung susunod, Mr. Chair. Nakuha nating records from the NBI. Okay. Yung kanina from PhilHealth, ito yung from NBI. Ang ginawa po ng NBI, tayo rin po ang nag-initiate nun, Mr. Chair. Pinuntahan nila yung mga naging pasyente ni Dr. Dennis Menguita. Itong free wellness program niya. Noong November 29, 2019, nag-issue ang NBI ng subpoena para doon sa mga naging pasyente nitong doktor na to. Unfortunately, lahat sila nag-testify ng pabor kay Dr. Menguita. Pero nang imbestigahan ng NBI, Mr. Chair, iniikutan pala niya itong mga to at tinatakot na wag mag-participate sa investigasyon ng NBI. Next slide, please. Noong January 2020, sinubukan ulit ng NBI na ipatawag itong mga pasyenteng to, pero ganun pa rin, takot ang mga pasyente na mag-testify. So, next slide, please. Nung in-interview ng NBI agent na si Agent Vernon Joel Firmalino, lumalabas na mild medical concerns lang ang mga nararamdaman ng mga pasyenteng ito nung sila ay na-confine. And lumalabas sa investigasyon na nakipag-connive talaga itong si Dr. Dennis Menguita doon mismo sa mga hospital staff ng mga hospital na pinagtatrabahuan niya para mag-falsify at makakuha ng mas malaking claim sa PhilHealth. Next slide, please. Mr. Chair, ito po yung 4 na ospital na kinabibilangan ni Dr. Dennis Menguita at ng kanyang scam. Next slide. Mr. Chair, gaano ba ka-imposible o ka-improbable yung mga claims ni Dennis Menguita? Mr. Chair, simula 2014 hanggang 2018, lumalabas na tumaas ng 8,400% ang claim niya pagdating sa inflammatory disease o yung dami ng pasyente na may inflammatory disease of the central nervous system. At lumalabas din sa ibang mga disease like adult respiratory distress syndrome na tumaas ng 1,800%. So Mr. Chair, nakikita na natin biglaan ang pagtaas ng mga nagkakasakit dun sa region na yon. Kaya nakapagtaka, Mr. Chair, bakit hindi sila gumawa ng sarili nilang investigasyon? Because numbers don't lie, Mr. Chair. Congressman Argel,
Dr. Pergas, gusto ko lang iklaro, ano yung unang sakit? Ano po yung sakit na yon? Yung kay Dr. Menguita ho, isa yung sa nervous system. Ano ho yun? Inflammatory disease of the central nervous system. Mr. Chair, ibig sabihin po may namamaga daw po doon sa kanyang central nervous system. Saan ho yun? Doon po sa nabanggit ni Dr. No, I mean, pag sinabong central nervous system, ano yun? May namamaga. How do you identify The that? nervous system po would be your brain and your spinal cord. May namamaga lang. May namamaga po, inflammatory disease. Kasi hindi naman po nabanggit kung ano mismong klase. Okay, yung isa pong sakit is Adult respiratory distress syndrome. Ibig sabihin po, mayroon pong problema sa kanyang respiratory system. pneumonia. Pwede po, pero Or kahit ano. mas severe po. Kahit ano. Ito po mga sakit na to, mahirap i-verify. Or Yun pong mga inflammatory disease of the central nervous system, may mga diagnostics po siguro na maaaring magawa. Ganon din po yung adult respiratory. pero parang ganyan lang, kung nagkasipon ka, pwedeng adult respiratory. Hindi po, mukhang hindi po papatak doon ang, kung halimbawa binabanggit nyo na nagkasipon lang. Okay. Pero yung sinasabi kasi ni Congressman Argel, 1,000%, 8,400% increase. 8,400%, kung meron talagang yung diagnostics o may verification, makikita nyo kaagad dapat yan. Po, especially nung 2014 pa po ba ito? 2015? 2014 to 2018. Po. Okay, Yes. Congressman, thank you. Meron pa, Mr. Chair. Next slide, please. Ito naman po yung itinaas ng claim niya sa PhilHealth simula 2014 hanggang 2018. Doon sa inflammatory disease of the central nervous system, Mr. Chair, tumaas ang claim niya from 2014 to 2018 ng 15,566.67%. So parang biglang gumanda ang practice ni Dr. Dennis Menguita. Normally, pag maganda ang practice mo, pwedeng mag-increase yan ng 10%, 20%, pero yung ganito kalaking increase, di ba dapat nire-report nyo na to sa World Health Organization na parang may pandemic na dun sa region na yon ng ganitong sakit? Anyway, aside from that, Mr. Chair, meron pang 5,993% increase in claims. At makikita ninyo rito, umaabot sa libo-libo, 1,012%, 4,400% increase, at iba pa. But then again, wala pa rin naging motu proprio investigation ang PhilHealth. Next slide, please. So lumalabas na outlier si Dr. Dennis Menguita, and kahit yung sepsis, Mr. Chair, kung makikita nyo dyan, napakabihira magkaroon ng ganyang kaso. And yet, biglang dumami ang kaso ng sepsis na hinawakan ni Dr. Dennis Menguita. Next slide. So ito po ang... Next slide, please. Ito po ang summary na ginawa ni Dr. Dennis Menguita. Dinoktor po niya yung diagnosis ng mga pasyente. Mismong staff niya, secretary niya, ay nag-testify na against him. And yet, na-dismiss yung kaso na administrative case laban sa kanya. And mind you, Mr. Chair, noong 2019, itong si Dr. Dennis Menguita ay tumakbo bilang Vice Mayor ng President Quirino. At ang plataforma niya ay libreng gamot at libreng konsultasyon basta member ka ng PhilHealth. So alam mo yun, Mr. Chair, kahit si Satanas napapakamot na eh. Mukhang may papalit na sa kanya eh. Pero hindi lang yan, Mr. Chair. Let's proceed. Next slide, please. How dangerous is this syndicate, Mr. Chair? Pag nanakaw lang ba ng pera ng contributors ng PhilHealth ang ginagawa niya? Next slide. Mr. Chair, si Dan Joseph Alas ay isa sa nagsampa ng criminal case laban kay Dr. Dennis Menguita. Na pending ngayon sa RTC Branch 19 sa Sultan Kudarat under Judge Balo. Kaya alam po, noong December 2017, 3 lalaki ang pumatay sa kanya. Pinasok siya sa pinagtatrabahuan niyang
Pinagtatrabahuan niya na coffee shop. At habang nagpapatulog siya ng bata na anak niya, pinatay po siya ng 3 kalalakihan na to. At nakita natin sa CCTV kung ano yung mga itsura ng 3 to. Next. Isang lalaki ang binigyan ng paunang lunas sa EDSA northbound Barangay Bagong Pag-asa pasado alas 12:30. Isang SUV rin ang tumagilid at puno ng tama ng bala. Ayon sa driver ng SUV na si Attorney Argel Cabatbat. Inambush lang ako, mas pinalas sila. Binabaybay daw ni Cabatbat ang EDSA northbound ng pagdating niya sa kanto ng East Avenue ay pinagbabaril daw ang kanyang sasakyan ng isang nakamotor at isang magkaangkas. Imbis na manakbo ay hinabol niya daw ang mga ito at sinagasaan. Pagkasagasa ako doon, yun, ganun na kami. Hanggang sa tumumba na ako. Accordingly, talaga may mga death threat daw siya dahil sa mga kasong hinawakan niya. Isa sa mga suspect ay nakitaan ng ID na nagsasabing siya ay si PO1 Mark Ayeras. Dead on arrival si Ayeras habang nagpapagaling ang isa pa sa East Avenue Medical Center. Na-recover sa crime scene ang isang 9mm at caliber 45 na baril, mga bala at mga motor na ginamit ng mga suspect. Patuloy namang inimbestigahan ng mga pulis ang pangyayari. Ang isa pang suspect ay pinaghahanap din ng mga otoridad. Next. Yan nga, Mr. Chair, mabigat yung kalaban natin. Dahil bukod kay Dan Joseph Alas na pinatay noong December 2017 na nagsampa ng kaso laban kay Dr. Mark Dennis Menguita, ako naman po ay pina-ambush 2 months pagkatapos siyang mapatay. At ako din po ay tumanggap ng kaso laban kay Dr. Mark Dennis Menguita na ngayon ay pending sa Court of Appeals. Ngayon, Mr. Chair, bukod sa 2 kami nagsampa ng kaso laban kay Dr. Mark Dennis Menguita, kung sino yung nakuhanan sa CCTV na pumatay kay Dan Joseph Alas, yan yung mga sinagasaan ko. Same team. Isa yung nakatakas. So Mr. Chair, mapapaisip ka, anong pera kaya yung ginamit pambayad dito sa mga hitman na to? Hindi kaya galing sa PhilHealth funds. Ginagamit na yung pera para pumatay. Mr. Chair, sa mga nakikinig na PhilHealth officials, kung sa tingin ninyo ang kasalanan nyo lang ay magnakaw ng pera ng mga contributors ng PhilHealth, nagkakamali kayo. Dahil yung pera na yan ay ginamit din para patayin si Dan Joseph Alas at para ipa-ambush ako. Malalim na ang problema ng PhilHealth. Demonyo na talaga yung mga nagpapatakbo ng scam na to. So it's really about time, Mr. Chair, na tigilin natin to, patigil natin to sa administrasyon na to. And if that will happen again, well, Mr. Chair, I think this country is in dire needs of heroes after all. No? Kaya ako'y humingi rin ng tulong sa PNP, nabigyan ng proteksyon yung ating mga whistleblowers para hindi maulit ito. But Mr. Chair, let me proceed. Let me explain how influential this syndicate is. Next slide. Noong January 2019, Mr. Chair, inexposed na si Dr. Mark Dennis Menguita by no less than the Senate President, Tito Soto, during the budget hearing of the DOH. Noong June 2019, nung lumabas ang WellMed, naglabas din ng statement si Tito Soto na bakit inuupuan, next slide, na bakit inuupuan yung kanyang ini-expose na PhilHealth Mafia o PhilHealth Syndicate. At noong August 2019, Mr. Chair, dito rin mismo sa Kongreso na to, in-expose na rin natin itong sindikato na to, pero bakit hanggang ngayon, Mr. Chair, wala pa rin naisasampang criminal case laban kay Dr. Mark Dennis Menguita. At yung nakakalungkot, next slide. Honorable Cabatbat, before you proceed, yung ginawa mong investigation with the NBI, and I'm not referring to PhilHealth, nakita niyo mo ba yung kontsabaan with PhilHealth? Meron ba kayo nakita ganitong ebidensya? Mr. Chair, unfortunately, no, hindi pa natin mailink mismo kung sino ang protector niya sa central office. Pero what we know, and from what I've gathered, Mr. Chair, matindi talaga ang corruption sa regional level. So you would think yung region, sa region na to,
may kakontsabaan doon sa mga healthcare providers and particularly in this case, the healthcare professional Dr. Menguita? Yes, Mr. Chair. And the documents will show na hawak ko na yung unang kasong administrative case na pinile sa kanya ay na-dismiss. At ang basis ng dismissal, no, dahil galit lang daw yung complainant sa doktor. Mr. Chair, Despite the whistleblowers, despite the documentary baka pwede evidence. makasingit lang kapraso. Kasi kanina nadinig ko naramdaman nga namin, Kong Argel, actually ngayon ko lang nalaman na naging biktima ka pala nito at medyo nung napapanood ko yung nangyari sa'yo, parang kinabahan ako, Mr. Chair. Dahil nga, ganito na pala kalala tong mafia na umiikot dito na talagang papatay ng tao para lang maproteksyonan yung kanyang pagnanakaw sa pera ng bayan. Hindi biro itong ginagawa natin, Mr. Chairman. At talagang bigla akong nag-worry sa nalaman ko ngayon napanood ko yung sa GMA na lumabas sa ganyan. Parang sabi ko, ganito na ba sila? Papatay ng tao para lang maproteksyonan yung kanilang ginagawa. Kanina nabanggit mo yung secretary na inano na, kumbaga binulgar na yung ginagawa ni Dr. Menguita. So siya ba yung kaso ba nila ngayon ongoing? Or at sino yung may hawak ng kaso? Saan nila final na official ng PhilHealth? Para nang sa ganun, malaman po natin kung ano na estado ng kaso. Yes, Mr. Chair. Actually, Edwin something, nandito lang sa dami kasi ng documents. Nag-whistleblower na yung mismong sekretary ni Dr. Dennis Menguita. At umamin na siya mismo ang nagpipirma ng admission slip kahit nakabakasyon sa ibang bansa si Dr. Menguita. Naging malalim na yung kuntsabahan. Mabuti na nga lang may nahanap tayong ganitong klaseng tao na willing magsalita ng totoo. Unfortunately, after nang mangyari dun kay Dan Joseph Perlas, pagkatapos ng ambush sa akin, mas lalong natakot yung mga tao na magsalita. Ito ang problema natin sa scam, Mr. Chair. Yung pera natin, kinuha ng scammer. At ginagamit niya ngayon yung perang to para manakot ng mga witnesses at para gumamit ng mga ganitong hard killers. Yan ang nakakatakot, Kung Mr. Argel, Chair. sinong humawak ng kaso sa PhilHealth? Kung nagsalita na yung secretary ni Dr. Menguita, ifinal yan sa saang region or Region 12, Mr. Chair. Region 12? At Yes. sino may hawak ng kaso that time? Kailan ba yan? Kailan nangyari yan? I think sometime in 2018, na-dismiss yung complaint. And then, nung makita nitong legal to ng Region 12 na puputok yung kaso na to, nag-resign siya from work para hindi makasuhan. Sinong Hanggang regional ngayon, director? walang nakaupong legal sa Region 12. Honorable Cabatbat, I don't have the ano. I'd like to clarify. Anyway, Dr. Perlas, if you can answer. Di ba tinanggal yung sa Region 12 na yun? Hindi na kinasuhan yun, hindi nag-resign yun eh. Is that correct? Yeah. Mr. Chair, our management sector can respond to that. Yes, Mr. Mas. SVP Mas. Si Mr. Dennis Mas. Can you please answer? Hindi, ang pagkakalam ko, hindi tinanggal. Now, before you answer, Mr. Mas, please. Accredited pa ba si Dr. Menguita hanggang sa ngayon? No, Mr. Chair. Thank you. Okay, Mr. Mas. Ang pagkakaalam ko dyan, sir, ay lumipat sa another agency of government, si Attorney Lubaton. Si Parang Attorney Lubaton ba yun? Parang head ng legal. Miriam Pamonag. Wala na ho si Miriam Pamonag. Yan nga, siya yung Vice President na tinanggal. Dismissal ng board of directors ng PhilHealth. Dinismiss ng board. Bakit siya dinismiss? Meron hong findings sa kanya. Ako ho yung chairman ng ad hoc committee. So may na-release, may issue doon sa pag-release ng Christmas package na already Sakto. denied with finality ng She wrote a letter. Yes. Yes. And itong taong to si Pamonag tinanggal dahil ayaw niya nang i-accredit si Dr. Menguita. Of course, the board will deny. Of course, the EXICOM will deny. Pero if you look and trace, sumulat lang siya, di ba? For a Christmas package. And he nag-file ng case against her. Is that correct? Yung inisyuan ho siya ng formal charge ng board. Because of that simple letter. Yan yung mga occasions. Honorable Cabatbat. Mr. Chair, yan yung nakakalungkot eh.
yung regional director na nagtanggal ng accreditation ng mga taong involved sa scam na to, in just a matter of days, tanggal. Parang hinanapan na lang siya ng butas para mawala dyan. Pero the writings are on the wall that if you are doing well in your job, you have no place in PhilHealth. Dapat kang tanggalin. Pero, Tama ba yung analysis natin? Nagsumulat siya ng letter for the Christmas package. On the base of that, kinasuhan siya. Because the same person, Dr. Miriam Pamonag, didn't want to recognize anymore si Dr. Menguita. Yes. And I'm sure yung 4 na healthcare institutions gusto rin niyang tanggalin yung Yes. accreditation. Is that correct, Honorable Cabatbat? yes, Mr. Chair. Unless, Mr. Mas, meron kang ibang hawak na papel or meron kang ibang basis, is there anything related to that? Wala na. Yun lang letter na yun. Nag-file na siya ng appeal sa civil service. Sino ang nagtanggal sa kanya, in particular, bukod sa board? Who was the person? Yung proseso sa PhilHealth, meron tayong fact-finding committee. Pag may findings, kay present na sa board of directors ng PhilHealth. Pag mayroong prima facie evidence, issuean ka ng formal charge which happened sa kanya. And then pag meron ka ng formal charge, ang next na stage, gagawa sila ng ad hoc committee. Which happened na ako ang naging chairman, nag-conduct ng investigation. Ikaw ang chairman nun. We are 5 of us. Sa fact-finding committee naman, ibang group naman yon, 3. Ang chairman nun dating SVP ng legal. Tapos, Mr. Mas, ang pagkatanggal nyo talaga, yun lang yun, yung sulat niya about the Christmas bonus? may process so yun, sir. Tapos present, di ba ang expectation sa amin is to present an investigation report. So pinresent namin No, but sa I'm board. asking, yun lang ang case niya, yung letter na yun. Yun. Kasi yung ano doon, sir, yung ano ay, ewan ko kung pwede ko bang i-discussion dito kasi naka-appeal kasi sa civil service eh. Attorney Labi, pwede ba? Yes, wala naman subjudice dito eh. But if that is that letter of the bonus? Kasi yung formal charge na, sir, nakalagay doon na final and executory na nga Oo yung nga, pero decision tanong ko, ng Supreme Court. ang dami yung na- overpayment, ang daming regions na magka-problema. Ito, sumulat ng letter na tanggal. Honorable Cabatbat, go ahead. Actually, Mr. Chair. Bago, Yes. Argel, kasi isang doktor pa lang itong pinag-uusapan natin. Very shocking, maraming doktor, pero, well, hindi naman lahat. Pero yung mga ganyang katulad na doktor talagang hindi natin ata matatanggap. Maraming salamat, Mr. Chair. Tama si DS Dan, Mr. Chair. Isang doktor pa lang to. Even the Senate President has to speak about this. Tayo has to speak about this. And yet, hanggang ngayon, wala pa rin criminal case. And sabi nila, tanggal na yung accreditation. Pero bisitahin nyo yung inyong website, nandun pa rin siya, accredited pa din. And pakitaan nyo ako ng proof na hindi na siya accredited. At pakitaan nyo ako ng proof na yung notice na yon na iserve na sa kanya. And I don't think makakapagbigay kayo kasi I have information na hanggang ngayon, hindi pa naman sinaserve sa kanya yung pagkakatanggal na accreditation. I hope I'm wrong. But I will not be surprised if I'm Is there correct. anyone from legal who can answer? Attorney Pukalan, are you there? Si Attorney Pukalan ng legal? Kasi nandito rin naman yung... Yes, Attorney Pukalan. Good afternoon, sir. Tinatanong dito kung accredited pa rin si Dr. Menguita. Good afternoon, sir. Good afternoon. Attorney Pukalan, accredited pa Yes, ba sir. Dr. Menguita o hindi? Sir, if I recall it correctly, the legal sector has already recommended the withdrawal of the accreditation as late last year, no? So Okay, there's already Attorney a Pukalan, recommendation. ang hilig niyo sumagot ng paikot-ikot. Accredited pa ba siya o hindi? Sir, on the Pa part, rin. Kasi nagkaka-decide niyo pa lang, hindi pa nasa-serve. Tama? Mr. Chair, Yes, Dr. Pergas. the senior manager of accreditation is here. Maybe you want Dr. Riza Herrera. Okay. She has the records of Dr. Menguita. Kakasabi lang ng legal nyo, isi-serve pa lang daw, kaka-end of the year eh.
Kanina tayo nagtatanong sa accreditation. Now, sige, go ahead. Good afternoon, Mr. Yes, Chair. ma'am. Dr. Mark Dennis Menguita is not accredited since August 31, 2019. He filed an appeal on the denied application in February 2020, and it was also denied by the accreditation committee. And is there an Ma'am, appeal? May He filed an finality na appeal ba? in February, sir. May finality na ba? Yes, sir. His appeal was denied. Mr. Chair, anong recommendation nila po? Anong recommendation po ninyo? Ha? Dapat yung ganyan, revocation ng license. Tanong ni, Diba? ni Deputy Speaker Dan, ano yung recommendation? Kaya nga yung legal ang ano yung natin sana, kasi yung sinasabi lang may final, Attorney Pucalan, yung tinatanong Deputy Speaker Dan Fernandez, ano ba yung nangyayari kay Dr. Menguita? Sabi dito, hindi na daw accredited. Sabi mo, accredited pa rin. Attorney Pucalan. Nawala na rin. Nandiyan pa. Hello? Yes. Hello. Sir, last year po, may recommendation pang legal sector for the withdrawal of accreditation, no? Because of the cases na filed against Dr. Menguita. So, then some complaints also were filed before the NBI against Dr. Menguita po. You will be filing a case. Sir, actually, sir, filed na po sa NBI. May mga complaints na pong na-forward sa NBI. If I recall it correctly, sir. Okay. So, Mr. Chair, ano yan? Revocation lang ng accreditation? So, Withdrawal na po, sir. dapat, withdrawal. Withdrawal na accreditation. Yes, Parang sir. napaka-mild nung kanilang ginawa, no? Dapat dagdagan po pa natin ng penalty. Di ba, Mr. Chair? Sir, that's equivalent na po to revocation eh. Tinanggal na po yung accreditation po niya. Teka, idugtong lang ho natin si legal nag-recommend ng wag nang i-accredit. Withdrawal, opo. Withdrawal of accreditation. Yes po. Na-serve ninyo na yon. Sir, ang regional office po ang nag-serve po ng ganyan. Yung recommendation nyo, saan nyo pinadala? Sa regional office po, sila po ang dapat mag-serve kasi within their territorial jurisdiction po. August of 2019. Baka mga ganun, sir po. Okay. Pero for the meantime, Mr. Chair, hanggang ngayon, nag-ooperate pa rin. Tapos dito sa atin sa central office, ang sinasabi, kailan nyo siya hindi na in-accredit? Expired po siya, sir, August 31, 2019. So 2019. Yes, So the August region was the 31. one who served that. According to the legals, yes, sir. It is Okay. So wala na siyang served by appeal. Wala na po. I'm sorry, sir, didn't get your question. May appeal pa ba siya? Nag-appeal pa ba siya? Yes, sir. He filed an appeal in 2020 and appeal on the denied application for accreditation. Kaya nga. So 2020. And it was denied in February po. Attorney Pucalan, nag-appeal daw ng 2020 sa inyo. It should be Sir, legal. Sir, good. The appeal of, if there is a withdrawal of accreditation, if there's a withdrawal of accreditation, the appeal is resolved by the Office of the President and CEO. Yes. May I clarify po? Yung pong accreditation history niya, so nag-end na po nung, as stated earlier, nung August 31 of 2019. Tapos nag-file po siya ng accreditation uli sa PhilHealth, dininay na po yon. Tapos nag-appeal dun sa denial, denied din po. So, since 2019 po, wala siyang accreditation hanggang ngayon. Yung pong binabanggit naman ni Attorney Pucalan are on the cases. So,
Bali po, as a healthcare provider sa PhilHealth, hindi na po siya accredited. Dr. Pero Per- binabanggit po niya ngayon yung mga filed cases against the doctor. Ano po yung appeal ng 2020? The accreditation po na na-deny. So it's already finally resolved. Opo, denied po siya since then. Ngayon po, yung Thank you. binabanggit ni Attorney Pocalian at yung pong mga legal cases, meron daw pong nasa NBI, pero meron din pong nadidito yata sa amin sa korporasyon and with the arbitration, and our Vice President for Arbitration is here also, Attorney J. Villegas. Thank you, Mr. Chair. That is comforting, no, Mr. Chair. Kaya lang kaka-check ko lang last week, andun pa rin yung pangalan niya sa website, accredited pa rin siya. You do something about that. And hanggang ngayon, yun nga, yung hinahanap ko, nasaan na yung criminal case? Kasi kung sinasabi nyo nag-file kayo sa NBI ng kaso, hanggang ngayon nga nag-iimbestiga pa tong NBI eh. Kailangan ba sa NBI? Hindi nyo ba pwede diretso sa piskal? Don't you think you have enough evidence considering the figures that I presented? Mr. Chair, Mr. Congressman, let's ask the legal po on that. Attorney Pocalian, please. Yes, yes, sir. Thank you, Mr. Chair. Actually, my department is not involved in the quasi-judicial process. Although I have some information lang po on that. So based lang on what SBP Del Rosario has already stated, no, na there was already endorsement considering the number of violations, and the complaints. So it appears it's already a kind of syndicated activity. So the legal sector under SBP Del Rosario deemed it proper to tap the expertise of the NBI. Kasi nga medyo malaki na itong mga violations ni Dr. Menguita po. Mr. Chair. Anyway, I have no other questions. My presentation is done. Siguro pag-isipan din natin dito sa Congress, Mr. Chair, on how we can amend the law so that we can forfeit all of the properties of this doctor. Kasi nakikita ko sa Instagram, Maldives lang eh. Alam niyo yun, pera ng tao yan eh. Yung mga properties, presumably, no, most of them, came from our contributions. Honorable Cabatbat, alam mo ang question ko sa iyo dito, kasi is it not true, Dr. Pargas, na meron kayong ginawang studies ng fraud analysis? For not sure lang po if 2019 or 2020. Yes. In fact, Po, meron pong kinomission ng PhilHealth na Yes. fraud po. yung inyong health, mga diagnostics, kung ano yung mga lumalabas na mga kaso, including Menguita. It was a special case that they studied. Pero ang critical sa akin dito, Honorable Cabatbat, is how do you link yung sindikato within PhilHealth to this situation? Kasi on one hand, nakikita natin yung overpayment. Di ba? Sinasabi natin, bakit ganito? Ang lalaki ng mga binabayad. And consistent. In fact, 3 doktor tong pinag-aralan ninyo. And I think these are very notorious doctors na pinag-aralan ng PhilHealth. On the one hand, nakikita mo may ganitong healthcare institutions and also healthcare providers. So, ang pagdikit niyan, yung critical dito. And I'd like to thank the Congressman Cabatbat for looking into this, kasi personal din sa kanya tong issue na to, na nakita niya yung sa side naman nung kabila. Pero you have enough documents, marapakarami yung dokumento, binabasa ko yung mga fraud analysis na ginagawa ninyo, na makikita nyo na talaga eh. At alam nyo na yung mga ospital na gumagawa ng mga fraud. Ito yung health insurance data analysis submitted to the board for review. At marami pa kayong ginawa ng mga pag-aaral tungkol dito. In fact, pag sinama-sama mo yung audit report, sinama mo itong mga fraud analysis, tiningnan mo yung baseline data na sinasabi ni Congressman Cabatbat kanina na grabe, 8,000% ang nilaki, mapo-point out mo kaagad kung sino yung region na yun, kung sino yung healthcare provider
at kung sino yung institusyon na kasama. So maybe the only thing I'm asking the Honorable Cabatbat, we will all help you and we will support you in this personal campaign of yours, itong advokasya mo dito sa ginagawa na panluloko nga sa PhilHealth. Pero humingi din kami ng tulong sa iyo na idikit yung kabuuang kwento dahil maganda naman yung investigasyon na isinasagawa mo kasama ang NBI at kasama rin naman yung mga PhilHealth na matitinood dito sa ating organisasyon. Ang isang interest ko lang din, if Honorable Cabatbat is interested, maybe Dr. Miriam Pamonag can be invited. Bakit siya natanggal dito? Ano ba yung naging sitwasyon? Para madikit-dikit mo rin yung kwento na magmula region hanggang dun sa central office may connection itong problemang to. So, also, Mr. Chairman, siguro imbitahan natin ang PRC, Congressman Argel. Kasi according sa Republic Act 2382, no, yung Medical Act of under Section 24, grounds for revocation of registration and certificate, yung gross negligence and ignorance, Mr. Chairman. Saka yung immoral and dishonorable conduct as one of the grounds. Kaya palagay ko, Mr. Chairman, ay marapat lamang na maimbitahan natin ang PRC para maging knowledgeable tayo kung ano yung pwedeng ipataw sa mga ganitong klase ng pagkakasala, Mr. Chairman. Mr. thank you, Chairman, Honorable Fernandez. Yes. I second the motion. The motion presented by Deputy Speaker Dan Fernandez na ating anyayahan ang Professional Regulation Commission. At pangalawa, sa ating pag-anyaya sa PRC, pwede bang i-require natin na dalhin ng lahat ang mga complaints against the physicians regarding these PhilHealth cases together with the status. Kasi sa report nila, ang daming complaints na pinail sa PRC, but up to now, as far as I can recall, walang desisyon. Kung ang mga doctors naman, mga physicians, yung mga nagbibigay ng health care providers natin, wala naman pong ginagawang masama at nagiging tapat sa kanilang serbisyo sa taong bayan. Wala pa naman po silang ikatatakot sa ating pag-iimbita sa PRC at maging requirement yung revocation ng kanilang lisensya. Palagay ko, in this case, Mr. Chairman, mas mababawasan natin yung mga fraudulent cases that we have in PhilHealth. Yes, last manifestation, Mr. Chair. Yes, go ahead. First, I agree. Let's invite former Director Pamonag. So, malaman natin bakit talaga siya natanggal. Ano ba talaga ang alam niya? And second, Mr. Chair, kung paano natin to ididikit sa iniimbestigahan nating mafia sa loob ng Central Office ng PhilHealth, no? Gaano ba katagal itong mga impormasyon na to na available sa inyo, pero wala kayong ginawang aksyon? I think we can start with that, Mr. Chair. Dahil itong mga to, galing din naman sa inyo yan eh. But the initiative to file cases against this doctor came from me. It did not come from the PhilHealth. Kasi may tinatawag tayo, you can investigate this motu proprio. What's preventing you from doing that? Lumalabas na sa numero, 15,000% increase. Pero hindi pa rin inaaksyonan. And kailangan pa na magsalita si Senate President, kailangan pa akong magsalita para masimulan itong investigasyon na to sa doktor na to. Isang doktor pa lang to. Ilang doktor yung hindi natin alam na gumagawa din ng ganito. Kaya nga, bago ako magsalita kanina, ang sabi ko, kaya nandito tayo sa sitwasyon na to ngayon, dahil sa ugali ng PhilHealth, sa mga report na natatanggap nila, inaaksyonan ba nila yung mga kaso o mga report sa kanila ng ganitong fraudulent claims o hindi? Inuupuan ba nila o hindi? Kasi kung ito ay inaaksyonan ng PhilHealth, matatakot itong mga to na gumawa ng kagaguhan. Hindi sana magiging ganito ka-massive yung fraud at nauubos yung pera ng PhilHealth kung ginagawa lang ng PhilHealth ang pag-iimbestiga, pag-prosecute at pag-recommend ng pagpapakulong sa mga taong to. And unfortunately, sa mga lumalabas, walang initiative ang PhilHealth pagdating sa ganitong bagay. That's all, Mr. Chair. Thank you. Before I proceed with the motions, I'd just like to know, sino yung regional director during the time of these things were happening? 14 to 18. Regional director ng region ano to? 12.
Our SVP for Management Sector po will respond. Yes. Prior to RVP Pamonag, si Ramon Aristosa, if my memory serves me right, kasi medyo matagal-tagal na yun. Ano ito, di ba? Yung regional, ano talaga? Doon sa sir nang galing, sa Coronadal. Before siya naging Chief Operating Officer ng PhilHealth, formerly RVP siya ng Region 12. At any rate, siguro, let's stick first to Dr. Pamonag, Dr. Miriam Pamonag, para lang maklaro na natin. Kasi hindi ko alam kung sino talaga yung directly involved doon sa ground. But anyway, we will, the COMSEC is directed to invite Dr. Miriam Pamonag, the NBI, particularly yung kung sino yung in charge dito sa case na to, the Philippine Regulatory Commission, and the Civil Service Commission. Anyway, the Civil Service Commission was requested earlier anyway. So, Mr. Chairman, yes, just Congressman an addition Barsaga. to the motion of Deputy Speaker Dan Fernandez. Pwede ba i-record din natin si Attorney Del Rosario na isubmit din dito ang lahat ng asunto na pinail nila against the alleged physicians, erring physicians, before the PRC para natin malaman kung magtutugma ang dadalhin dito ng PRC pati na ang records ng PhilHealth. Attorney Congressman Barsaga, if I may, i-focus ko lang muna dito sa isang issue na to, tapos let's go to your motion. Okay, so the following, no, on the case brought up by the Honorable Cabatbat, ito pong issue na binanggit ni Honorable Argel Cabatbat, we will like to invite Dr. Miriam Pamonag, Dr. Mark Menguita, the NBI, PRC, and the CSE. So directed. Mr. Chair. Now I'll go back to kung Ace Barbers, balik lang ako kay Kong Barsaga. Sino po? Si Attorney Del Rosario. Para kanyang dalhin dito ang lahat ng records ng mga complaint na pinail nila sa PRC against the so-called erring physicians practicing before the PhilHealth. Okay, kung pwede yung natin makuha kay Attorney Del Rosario ang mga case na final nila administratively against healthcare institutions, the hospitals, and healthcare providers. Physicians na Just the nakapile physicians. sa PRC. Okay, sa PRC, yung mga cases filed by PhilHealth in the PRC. So directed, Attorney Del Rosario, COMSEC, kindly request Attorney Del Rosario for the documents mentioned by Congressman Barsaga. Congressman Barbers? Yes, Mr. Chairman. Papaimbita ko rin sana po yung tiga-NBI that conducted the investigation dun sa Accenture, who apparently and allegedly was not able to get enough details because pinigilan po daw siya. No? The name is Attorney Minerva Retanal of the NBI Anti-Fraud Division. Attorney Minerva Retanal. Very material ito, Mr. Chair. In fact, if the committee finds it appropriate, maybe we should also invite former President Banzon to help us in this issue. Kasi malaki ito, 140 million ang involved dito. Mr. Chair, salamat po. Thank you, Congressman Barbers. So, COMSEC, kindly invite former President Dodo Banzon and also the Anti-Fraud Division of the NBI, particular Attorney Minerva Retanan. Kumare, COMSEC, i-raise natin yung binanggit ni Congressman Barbers, yung Accenture at yung Balanga Bank. Tama ba, Congressman Barbers? Itong dalawang mga kaso na nakapailalim sa National Bureau of Investigation. So ordered.